bago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sabay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, bus na masigip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 106.7 Energy FM. Lupit mo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo hi, Tanda. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Cheers, Miss Baklitas! Isang magandang tanghali sa lahat ng ating mga tagapakinig dyan sa may palengke, dyan sa may paradahan ng tricycle at sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa ating Facebook Live. Ay, talaga ba? Wait lang, may audio ba ako? Meron, Mare. Meron naman. Ayan. Hello pa rin po sa inyo lahat. Isang magandang umaga! Yes! Kasama niyang dalawang magaganda. Truly, ako po si Kapitana Sisa. At ako ang inyong Tita Cora. At kami ang Baklitas! Woo! Ayan, o Mars, nakita ko kasi meron ka talagang tangan-tangan na ano. Oo, Mare, ito yung pinag-chichismisan na natin habang nagbe-bake ako ng aking concealer kanina dito sa aking mata dahil ang laki-laki ng eye bags ko. Buti na lang natatakpan ng eyeglasses ko ngayon. Truly! Ayan. Ito yung chika ko, Mare. Oh, ano? Nag-yes na. Sino? Sa proposal. Ay, talaga ba? So, engaged na. Gusto ko yung may pause. Bakit may pause? Kasi Mare, nakatingin ako sa'yo. Bakit? Ganda mo kasi! Talaga ba? Ganda mo rin today. Para alahin natin sa isa't isa. Correct, ang ganda mo rin today, lalo with the outfit. Salamat, Mare. Kaya talaga, Mare, she said yes. Oo. Engaged na po si Aubrey Miles at si Troy Montero after 18 years ng pagsasama. Marami mga ganyan pala, no? Parang sinusubukan muna nila yung isa't isa. Kumbaga, finally, they decided to tie the knot. Oo. That's Lindsay, is that me? Again, sa kaartehan, Lindsay ka agad. Oo, diba? Na nakakaloka. Pero kahit pa paano, diba? Tsaka may dagdag chika. Ano yan, Mare? Alam mo bang neighbor ko sila? Oo, diba? Dito sa ano? Diyan lang sila. Huwag mo na magitin. Kasi very diba? Diyan lang sila nakatira somewhere here. Malapit dito. Ang nakakaloka dito, Mare, eto na nga. Nag-thank you pa daw tong si Aubrey Miles. Itong March 22 nangyari engagement. Nag-thank you muna daw tong si Aubrey Miles bago siya nag-yes doon sa proposal ni Troy Montero. At ang nakakaloka nito, Mare, binalikan ng dalawa kung paano sila nagkakilala. Malaking bagay pala si Miss Chris Aquino sa pagkakakilala ng dalawa. Kumbaga si Chris ang naging tulay. Actually, ganito din namin, Mare. Ay, kwento ko na sa inyo. Sige, go. Chismosa naman ako, ikikwento ko. Sige, go, Ramay. Di ba merong show ang ABS-CBN dati ng Good Morning, Chris? Oo. Guest daw noon si Troy Montero doon sa show na yon. Tapos, sinabi daw ni Troy doon sa show na yon na parang interesado siya makilala si Aubrey. Tapos, during commercial gap daw, tinawagan ni Miss Chris Aquino itong si Aubrey Miles. Nakasalukuyan naman nag-shoot dahil meron siyang magandang tanghali bayan. So, tinawagan daw niya at tinanong niya kung okay lang ba na ibigay ni Chris yung number ni Aubrey kay Troy. So, okay naman daw, sabi ni Aubrey. Sabi daw ni Troy Montero, sige, pupuntahan kita. Sakto naman din daw na nandun sa ABS-CBN si Aubrey at pinuntahan niya sa dressing room. Doon yung una nilang pagkikita. Nagpa-picture daw siya. Pero bago daw siya nagpa-picture, nagkikilay kasi ang lola mo, Aubrey Miles. So, hindi kaagad daw siya na-accommodate ni Aubrey Miles kasi wala daw siyang isang kilay. Ay, talaga ba? Doon nagsimula ang kanilang pagkakilala. And tapos, after 18 years, diba? At biniyayaan sila ng dalawang anak. Correct. At ang guwapo ng panganay niyang anak. Alam naman natin itong dalawang couple na ito, napaka-controversial nila. Pagkatapos ng picture-picture nila na nakahubad sa pool. Correct. Tsaka very private naman talaga sila. Kumbaga parang they explore, they enjoy everything, diba? Ito yung sample, Mare, ng ng couple sa showbiz na tagal. Healthy relationship. Meron sila. Diba? Na kumbaga parang give and take sila. Kumbaga parang yung kasal kasi 'Diba? Parang sa kanila naging secondary na lang. Parang yun yung na-feel ko to. To follow. Parang in-enrich muna nila yung yung pagsasama nilang dalawa. Nagsubukan muna. Oo, 'di ba? Diba? And finally, 'di ba? Nagbunga din after 18 years, 'di ba? Kasi actually yung papers naman na 'yan for legalization lang naman. Mare, ito nakakaloka kasi during pandemic daw, talagang pinaplano na nila. Magpakasal? Oo. Sa Batanes daw dapat ang kanilang reception. Kaso nga hindi natuloy dahil nausog. Dahil sa kaliwat ka ng lockdown. Pero ganun pa man, itinuloy na daw nitong dalawa during their vacation sa Boracay. Hindi lang natin sure kung saan gaganapin ulit ang kasal. Ay, ang bongga no. Pero bongga ito dahil napaka-sexy ni Aubrey. Correct, abangan natin yung gown na isusuot niya. Tsaka ngayon, di ba? Talagang alagang-alaga niya yung katawan. Very, kasi healthy lifestyle sila eh. They do jogging, they do sports. Basta lahat magkasama sila. Kaya nga diba sabi nga nila, to have a healthy relationship, dapat happy din kayong pareho. Bagay na bagay nga silang dalawa yun. No? True. Kasi si Papa Troy, yung gwapo naman. Tsaka, gwapo, hindi talaga Mars. Pag nakita mo yung panganin nilang anak, ang gwapo talaga. No? Marilang taon na si Troy, 43, parang around 40. Parang wala sa itsura. Oo, pero tay. Diba, ang yummy pa din. Diba? Diba, ang hot. Kaya diba, sana man lang, diba, dun sa mga nangangarap din, very good example naman itong dalawang couple na ito. Diba? Oo. Talagang ang pagpapakasal ay hindi basta-bastang ginagawa. Oo, na. Diba? Siyempre sinasabi nga nila, diba, na isusubong mo kapag napasok kay luluwa mo. Pero sila talaga sinubok ng panahon. Ang hirap ng mga sinusubok tapos iluluwa mo din. Oo, diba? Yun naman talaga, hindi ba? Cannot be. Pagkasubo mo, lulukin mo. Diba kahit mainit yung kanin. Hindi kasi sa mag-asawa ganyan naman talaga, diba Mars? But anyways, diba? Happy naman sila. Saan pa mapupunta na naman itong usapan na ito? Nako, congrats sa inyo, Aubrey. Congratulations, finally. Anyways, ating magbabalik isang umatigabong chika na naman na ating pag-uusapan, Mars. Hindi mo kakayanin. Kaya nga naman, umantabi lang din kayo dahil ako pa rin pumuli si Kapitana Sisa. At ako ang inyong Tita Cora. At kami ang Baklitas! Woo! Tuloy-tuloy pa rin po ang ating tugtugan. Siyempre, dito po lamang yan sa number 106.7 Energy FM. Pangga, wag mong sabihin radyo. Sabihin mo!